Go, dali lang bala. Ginapangita ko ang cover sang akon niya. Subong gibya. Kuma butog mo. Di, hindi mo ko magpapaliguunan eh. Pero baba. Paliguan na yung pagpapa. Sampung may mayano kay masifty na yung maligo. Hello mga kabangbang. Ngayon kita subong sa sulod sa aton nga vlogging studio. Gutok ako gali. I feel so tall right now. Yes, because it's another year added sa akon nga life. And upod naton sa driver's seat. Say hi nanay to the camera. Hi. O diba, bongga nga to nga set up. Yeah. Pagita ni guro kung daw subong ko nag-wish ka tani nagamay-gamay pagita ko. But anyway, thank you so much. Of course, thank you. Sino ganing aton nga baker? Sini Mother Earth? Si Maui. Ayun. Maui's Oven. May surprise ako mag-prepare kay Ruby. Kay ika-29th birthday niya. Yay, ano na? Ano? I-try mo kanawon kung ano nira sa may happy birthday. Ay, perte, dabalanggugin mo ini. Ano butungan ko? Oh, betul. Butungan Kay ko. babaw. Ang pulo ka 100 peso bills naga-signify nga 100% love kita Ruby. Prayers ko 100% mapiyerde mo si COVID. 100% ma-maintain mo ang iyong beauty. 100% successful ka as movie producer. 100% successful as an appraiser and broker. 100% successful as doctor in public management. 100% fulfilled as a professor. 100% successful as a vlogger. Ruby inspired Ilonggo vlogger. 100% happy for sharing your life with others. And 100% happy serving the Lord. Happy birthday, Ruby. 100% love na love kita. Ruby at 29. Still beautiful and happy. Wow. 100% love from our Nana. Thank you so much, Mama. Happy birthday! Yay! Happy birthday, Titi! Let's slice. Ayun. May ara nga. Caramel in between. And since nakakaon ako, Nanay, it's your turn. Amit no? Nabit. Ang iya nga icing hindi siya muna katamis. And perfect good siya sa sweetness ang iya nga cake. Now let's try ang ila nga flour. Vlog na da. Nalipat ko magkuha picture sang cake. Bye-bye! Sa akong channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!